Magandang hapon mga kapartido. Sana nasa mabuti kayong kalagayan lahat. Pupunta nga pala tayo ngayon sa Daang Hari para i-try itong nabili nating mic kay Idol Racing Boy. Kasi marami na rin akong tinry na mic para sa action cam natin. Ang gamit pala nating action cam mga kapartido HJ Cam 4000 Air. Kaya naisipan kong bumili kay Idol Racing Boy. Kasi lahat ng ginawa kong mic na DIY wala, hindi kaya yung wind noise. Ayun lang kailangan natin makontrol yung wind noise. Kaya pupunta tayo ngayon sa Daang Hari. Samahan niyo ako. Partido mo to, paki-like lang at mag-subscribe. Panoorin ang aking mga programa, dayuhin ang iba't ibang lugar. Yan nga mga kapartido, nandito na tayo sa Daang Hari. Naka-open visor ako. Kaya ako naisip dito na dito i-testing tong mic. Kasi dito yung may mahabang daan, mahabang kalsada na mahangin. Open kasi dito kaya mahangin. Kaya masusubukan talaga natin dito yung mic na binili natin kay Idol Racing. Yun nga, sabi ko nga kanina marami na tayong sinubukang mic. Talagang ang problema talaga natin yung wind noise. Ito naka open visor tayo mga kapartido. Pakita ko rin sa inyo kung bakit dito ko sinubukan. Yan nga, gaya ng sabi ko, open kasi rito. Talagang may hangin na tatama sa'yo, hangin na malakas. Ay. Sa mga kapatid, naka-open visor pa rin tayo. Lakas ng hangin. Mga kapatid, nakikita nyo naman, di ba? Malabak dito, kaya sure na sure ako, yung hangin na tatama sa mic natin tamang-tama yun para masubukan natin yung mic na binili natin. Dito subukan naman natin dito na naka-close visor tayo. Paglabas dito sa stoplight. Kasi isang diretso ng mga kapartido, tayo ngayon, naka-close visor. Ayan, close visor tayo mga kapartido. Sana maganda kalabasan ito para hindi na tayo magpapalit-palit ng mic. Kasi sa dami ng sinubukan ko, hindi niya talaga kaya yung wind noise. Pero ito nakita ko naman to sa video Marami naman nag-update sa kanya na goods talaga yung balik. Kaya umorder na rin tayo para yung problema ng iba masolusyonan din natin. Ayan kapatido, ayan. Open na open dito. Matakbo tayong 70. Sapat na yun para malaman mo yung wind noise mo kung nakukontrol. Naka-close visor pa rin tayo mga kapartido. Joyride subukan natin maging mabilis. Ayan. Close visor tayo mga kapartido makatakbo tayo ng 80. Yan matakbo tayo 90 mga kapartido. Update ko kayo mamaya ay tignan natin ito yung eksperimento natin sa mic.
ni Idol Racing Boy. Napanood nyo to at nagustuhan nyo yung performance ng mic niya para sa mga action cam natin na katulad ni SK Cam saka ng iba pa, yan pwede kayo umorder sa kanya. Sa ano pa lang, sa pagbalot pa lang, talagang iningatan niya na yung item na mapadala kasi talagang goods na goods yung balot. Wala akong masabi, talagang may carry yung niya, may carry yung item niya para ipadala sa'yo. Dito, naka-close visor tayo mga kapartido. Last try natin dito na mabilis. Naka-open visor tayo. Naka-close visor. Diba? Kita nyo naman dito, open. Ganda ng motor nun, no? Bilis. Yan, naka-close visor tayo. Testing ulit natin. Opya. Close visor mga kapartido. Yeah. Ito, nakaano tayo. Open visor naman. Matakbo pa rin tayo ng 80. Yan o. Gusto talaga yung testing natin para maganda kalabasan. Yeah. So hanggang dito na lang mga kapartido. Update ko kayo mamaya. Ingat. Ride safe lahat. God bless.